Ganda, o nga eh. Ilan pasok ko kay Gwapa? First pasok ko wala talaga harang. Pero nag-refresh ko ako, meron na. Depende siguro yan sa location kasi may harang naman kanina. Labas ako ulit, harang ako na, oo. Congratulations, Itay. Congrats, Itay. Hanajin Madaya, thank you so much. Hello, Ma'am si Grace. Wow. Wow. Yan muna tayo pang kape. Ana, wow, hello. Ana Jean Madaya, galing kay Ma'am si Grace. Oh, Praning, thank you so much. Hindi ko nakita. Praning, thank you so much sa pamasahe ko. Pangkape muna. Salamat talaga, Praning. Thank you so much talaga. Hello, ano din Madaya? Galing kay Ma'am si Grace. Welcome, Itay. Psst, ayun. Present. Thank you so much, Ana Jane, ha? Hi, Iris. Ito sila galing kay Ana Jane Madaya. Galing Madam Irish at Ma'am si Grace. Ayun. Yan, maghilaw lang kayo dyan. Ana Jane, Yahoo, what's up? Salamat ng marami, Ma'am si Grace. Itay-tal mo na ako, magpapayakin lang ako. Harang ulit. Wala na yung ni sugat. Okay lang yan, okay lang yan Ate Jamel. Wala na yung may sugat. Ate Mag, okay lang yan. Super saya naman Itay. Yahoo! Di pa nga ako natapos ng PL Muni na. Yehey! Salamat talaga, Praning. Thank you so much talaga. Meron din dahil ang mga galing kay Ma'am Sigil sa Haro, Yabyu ulit. Pero si J. Jackson, yan, si Musta. Ma'am si Grace, Yabyu galing kay Ate Martinda Island. Si Buwana Vlog, si Yabyu. Yahoo!